Isa ka din ba sa naku-curious sa isang trending games na Axie na meron ng isang 22 years old na lalaki na nakabili ng 2 bahay? Anong games ba ang Axie? Paano ba maglaro nito? Paano ba kumita? At magkano ang kitaan dito? Ang lahat ng tanong na ito ay ating tatalakayin at sasagutin. At kung gusto mo itong malaman, tapusin mo lang ang video ito. At huwag mo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa susunod ko pang video. At samahan mo rin na ng komento kung anong masasabi mo sa video ito. Disclaimer lang guys, hindi ako binayaran ng Axie para i-promote ito. At hindi ko din ito pinopromote. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang aking mga nalaman ayon sa aking pagkaka-research at masagot ang ilang katanungan ng bawat isa. Dahil ako man ay naku-curious din dito. Hindi din ako isang player na Axie. At kung meron mang makapanood ng video na mas malawak ang kaalaman sa games na ito, comment lang kayo sa baba. Anong games ba ang Axie? Ang Axie Infinity isang NFT-based online games na nidevelop ng Vietnamese studio Sky Mavis na gumagamit ng Ethereum-based sa cryptocurrency AXS at SLP. Isa siyang play-to-earn game since 2018. Para siyang digital pet universe kagaya ng Pokemon. Pwede kang kumita habang naglalaro at ang nilagay nila dito ay cryptocurrency. Magko-collect lang kayo na tinatawag na Axie. At kailangan nyo din ito alagaan para ma-breed. Makikipaglaban ka dito. May mga opponent, adventure, o arena. At marami pang iba na pwede mong gawin dito. So, paano ba maglaro ng Axie? Kailangan mo ng 3 Axies. At ayon sa pagkaka-research ko, ito ay umaabot ng halos $200 to $600 noong July 24, 2021. At kung i-convert ito sa pesos, ito ay aabot ng 10,000 to 30,000 bawat isa. Ang presyo ito ay pwede pang tumaas, pwede rin naman bumaba. So, ibig sabihin, para magkaroon ka ng maayos na team, ay kailangan mong mag-invest ng 30,000 to 100,000 pesos costs per team. So, ang mahal diba? Buti pa ang Axie nagmamahal. Pero ang jowa mo, hindi kami namahal. O, diba? So, paano naman kung wala kang pang-invest? Paano nga ba? Pwede ka pa rin kumita at maglaro nito. Ang kailangan mo lang gawin ay maghanap ng manager. Sila yung mga nag-invest at marami ng breed na Axie. Sila yung mag-invest para sa'yo. Ipapagamit nila sa'yo ang mga hindi nila nagagamit na Axie. At ikaw ay tinatawag nilang scholar. Maglalaro ka para sa kanila. Ang kailangan mo lang ay ang gadget at ang internet. Meron ditong profit sharing. Merong 80% 20%, 70% to 30%, 60% to 40%, o 50-50 kayo. Yan ay depende sa manager. So, paano ba kumita at magkano ang kitaan? Kikita ka dito sa pamamagitan ng SLP o tinatawag na Smooth Love Potion. Ito ay isang coins game reward na every time mananalo ka ay magkakaroon ka ng SLP. Ang isang SLP ay nagkakahalaga ng 6.47 to 7.24 update nitong August 25, 2021. Pwede itong tumaas o bumaba base on crypto value, base on the law of the supply and demand. Pag mataas ang supply, konti lang ang bumibili. So, bababa siya. Kapag naman konti ang supply, marami ang bumibili, tataas naman ang presyo niya. Pwede kang kumita ng isang SLP o Smooth Love Potion ay equivalent to 7.24 pesos. Sa isang araw, magkano ba ang potensyal na may earn ko? You can earn as much as 100 SLPs, 150 SLPs, o 200 SLPs depending on your daily quest. Ito naman yung itsura ng Axie Infinity Games. Makikita nyo may 3 Axie. Pwede kayong mamili, may adventure, o kaya naman may arena. Guys, ang loob ng Adventure Daily Quest. At pwede ka ditong kumita ng more or less 100 SLP everyday.
At meron itong iba't ibang level. Kapag ikaw ay nasa level 1 to 21, ay mas malakas ang Axie. Ibig sabihin, malakas ka din mag-farm ng SLP. At pwede ka mag-earn ng 100 SLP up to 300 SLP per day. At ito naman ang arena. Bawat araw naman ay pwede ka manalo ng 5 times at pwede ka maka-earn ng 50 SLP or more araw-araw. At kung atin naman ito kukumputin, kung makakapag-earn ka ng 150 times 7.24 is equal to 1,086 pesos ang potential na ma-earn mo per day. At kung ita-times naman natin ito sa 1 month, ay makakapag-earn ka ng 32,580. Pero sabihin na lang natin na 100 SLP lang kaya mong ma-farm per day. So 724 times 30 is equals to 21,720 sa loob lang ng isang buwan sa paglalaro lang ng game na ito. Kaya sabi ko nga kanina, pwede pa yan tumaas o bumaba. Depende sa pagpaparm mo ng SLP kada araw. At kung magkano naman ang value ng SLP kapag kinonvert mo ito sa pesos. Kapag mas magaling ka na player, mapapasama ka na sa mga top. Ito yung tinatawag na EXS o Axie Infinity Shards o Rewards para sa mga top 300 worldwide na players. Kasi nga may mga arena matches dito. Ibig sabihin, pwede ka rin makipaglaban dito at may mga rewards. At tataas ang ranking mo plus meron ka pang SLP kada panalo. At ito yung guys ang breakdown ng AXS rewards. Si top 1 ay merong 500,000 na AXS token. Si top 2 naman ay merong 400,000 AXS token at so on. At ngayon, ang presyo ng isang AXS ay nagkakahalaga ng 3,523.63 as of August 26, 2021 ang isa. So, ibig sabihin, yung top 1 player last season, kung ating imumultiply, ay ganito ang kinikita niya. So, 500,000 times 3,000 is equals to 1,500,000,000 lang naman. Breeding and buy and sell na Axie. Kapag nag-breed ka at madami ka ng Axie, you can buy and sell Axie asset. Ito talaga ang goal ng Axie Infinity. Ang mag-collect ng maraming Axie at mag-breed na mag-breed. Parang aso lang yan. Para makapag-breed ka ng maraming Axie ay kailangan mo ng SLP at AXS at allow other people to play under you at pwede mo itong i-buy and sell sa marketplace. Ano naman ang advantage at disadvantage ng larong Axie? Disadvantage. Dahil nga sa bago pa ito, hindi natin alam kung ito ba'y magtatagal. Maaaring marami pang developing issues at problems. Hindi pa siya ganun k-stable at dapat pag-aralan muna itong mabuti. Magtanong at mag-research bago kayo sumugal dito. Yes, nakakainganyo itong Axie dahil sa mga naririnig at napapanood natin na malaki ang kitaan. Sa laki ng kita, sa paglaki din ng risk factor nito. Kagaya nga ng sinabi ko kanina, nagbabago ang price nito. At higit sa lahat, kailangan mo ditong maglaan ng pera. Ikaw, willing ka ba mag-take ng risk? Advantage. Sa kabila naman nito, madami ang nalilibang ito laruin. Halos marami na rin ang natutulungan nito at nagpapatunay na sila ay kumikita dito. Kayo guys, ano ang opinion nyo dito sa Axie? Please comment nyo nga sa baba. At bago matapos itong video ito, ako'y muna magpapakilala sa inyo. Ako si Jessamine Survey and New Vlog na magtuturo sa inyo. At kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, ako'y nag-a-upload ng mga video tutorial, tips, product review at marami pa pong iba na siguradong makakatulong sa iyo. Bisitahin niyo lamang po ang aking YouTube channel, panoorin niyo po yung mga video na ginawa ko. Pero bago po ang lahat, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, click niyo lang po yung subscribe button, turn yung notification bell, para updated kayo sa mga susunod ka pang video at like and comment na rin kung nagustuhan niyo po ang video ito.